Good evening mga kabayan. Dito ako ngayon sa HADAN. Namili ako ng mga pagkain. Wala na kasi pang-ulam. Ganda tingnan mga kabayan paggabi. Daming ilaw. Tapos na ako namili mga kabayan, so pauwi na ako. So ayun mga kabayan, tayo na lang ako ng bus. So, pauwi na ako. Ito na ako sa bus station. Ganda ng mga view mga kabayan. 360. Nice view. Kabayan, may dumaan. So, makita ko lang sa inyo mamaya mga kabayan yung nabili ko. Kasi malapit na yung bus darating eh. So, papakita ko sa inyo mamaya yung video. Saka ano yung mga nabili ko, saka yung presyo. Yung price niya kung magkano dito yung mga price ng mga pagkain. So, ayun lang po mga kabayan. Kita-kits tayo ulit mamaya. 좋은 big palshi. Hanap tayo ng mabili mga kabayan. 아빠 근데 우리 집에 있는 쌈 있잖아 좀 맛없어. 피자. 아빠가 우리 집에 있는 쌈 있잖아. 내 차이가 아니야. 내가 아까 약간 이거는 다 그것 때문에 그런 거지. 그냥 다 편하라고. Ito yung manok. $4,000 na dito. Pang-adobo mga kabayan. Hanap tayo ng biscuit, cookies. Ramyun, spicy noodles. Suju. Bili tayo ng isang beer mga kabayan. Chon, Chilbik, Pashipuan. Larger, both said. Suju.
안녕하십니까 고객님. 8층 탑승 일정에서는 택시즈 행복대 인턴을 진행하고 있습니다. 택시즈 겨울 인기 아이템 24개 스타일 원 플러스 원 행사를 진행하며 카카오 세팅 고객님께 구매 금액 환경 부산 1280원. 결정을 하고 있사오니 고객 여러분의 여행 관심 부탁드리겠습니다. 감사합니다. Wipes. Hanap tayo ng wipes mga kabayan. Kasi yung mura na wipes. With tissue. Gulay. Prutas. 옛날에는 그게 있으니 이제 부산식 국집이야. Walang price. No price. May kalabasa mga kabayan, no? Minsan lang tayo makakita yan dito. Mais. Bili tayo ng saging mga kabayan. Sumipro, Philippine product mga kabayan. Magkano to? Walang price. 그래. 하루에 월 80원. Bayad tayo mga kabayan ng pan. So ayun mga kabayan, kabababa ko lang ng bus. Naglalakad na ako pa uwi. So yun lang po yung vlog natin para sa araw na ito mga kabayan. Shout out pala sa mga relatives ko dyan sa Pilipinas, sa Mahayahay, Davao del Sur. Tsaka shout out din sa agaw ko na nasa Japan, si Ronina de Lima.
At saka shoutout din pala sa mama ko na lumalaban sa kanyang sakit. Pagaling ka na, ma. At saka sa asawa ko, shoutout, ingat ka dyan lagi, be. Lapit na ako umuwi, tis-tis lang. So yun lang po mga kabayan, sana suportahan natin yung channel mga kabayan para sipagin pa tayo. Tsaka mag-ingat din kayo dyan lagi ngayon mga kabayan dahil nga sa may bagyo. Para safety tayo lagi. Tsaka don't forget to like and subscribe mga kabayan. So yun lang po mga kabayan, maraming salamat, kita-kits po tayo ulit. Annyeong, bye bye.